Today is December 30, 2021, and this we are commemorating the 125th year of Rizal's martyrdom at Bagong Bayan. And on the eve of his death, Dr. Rizal decided to write a poem of farewell to all the people he loved, the parents, the loved one, Josephine Bracken, the extranjera, the friends of his youth, and of course, to his country. The poem was untitled. It was written on a very small sheet of paper with a size of 15.5 by 9.5 centimeter. So, ang writing ni Rizal ay napakaliliit. He placed it inside an alcohol lamp given to him by the taberas which he used in his prison cell in Fort Santiago. He entrusted that particular poem, the alcohol lamp, to his sister Trinidad and told her that there was something inside. And so it was the poem, untitled poem. And later on, the poem was given given into the custody of Josephine Bracken. And Josephine Bracken had the poem with her when she went to Hong Kong. When she died, the Hong Kong got lost, but it was traced to a particular person, and the government decided to purchase it in the amount of 1,000 pesos because that poem, that original copy of the poem, was actually a wealth of the nation. Isang malaking yaman para sa isang bayan kagaya ng Pilipinas. And the poem was given, the first title given to the poem was Mi Ultimo Pensamiento by Mariano Ponce while he was in Hong Kong, and Jose Maria Basa distributed copies of this poem to the Filipinos living in exile in Hong Kong. That was in 1897. In 1897 also, a Kapampangan version of the poem was done by Monico Mercado. And Bonifacio did the first Filipino translation of the poem. And other Tagalog version were done by Pascual Poblete and Julian Balmaceda, and another by Agat Maitan. Father Mariano Dacanay, who was in the Bilibid prison, Manila Bilibid prison at the time, was able to get hold of the copy of a copy of that poem, and he decided to have his own version of that poem and entitled it Mi Ultimo Adios. And that particular version of Father Dacanay was published in the La Independencia in September 1898. It also was translated into German, and there have been many English translation, more or less 25 version or translation of the Last Farewell into English. The most read, of course, was that of Derbyshire, Charles Derbyshire, which was the one read by Henry Cooper, a U.S. legislator, when he got irritated with a fellow legislator who referred to the Filipinos as barbarians. And when he read the poem, after that he said, if there was this man who was able, a Filipino who was able to compose this kind of poem, how come you are referring to the Filipinos as barbarians? So Rizal proved to the world that we are not barbarians because we can be as intelligent, as creative as other people of the universe. And so today, I would like to pay tribute to the national hero by reading or by reciting his last obra. The one done by, gusto ko sana yung kay Gatmaitan, pero pinili ko na lang itong translation or version ni Andres Bonifacio.
So let me do it for you and for Dr. Jose Rizal. Huling paalam. Pinupintuho kong bayan ay paalam. Lupang iniirog ng sikat ng araw. Mutyang mahalaga sa dagat silangan. Kaluwalhatiang sa amay pumanaw. Masayang sa iyo'y aking ihahandog ang lantakong buhay na lubhang malungkot, maging maringal man at labis alindog, sa kagalingan mo ay aking ding handog. Sa pakikitigma at pamimiyapis, ang alay ng iba'y ang buhay na kipkip, walang agam-agam, maluwag sa dibdib, matamis sa puso, at di ikahahapis. Saan man mautas, ay di kailangan. Cypress o laurel, lilyo may patungan. Pakikipaghamok at ang bibitayan, yaon ay gayon din kung hiling ng bayan. Ako'y mamamatay, ngayong namamalas. Nasa silanganan ay namamanaag. Yaong maligayang araw na sisikat sa likod ng luksang nagtabing na ulap. Ang kulay na pula kung kinakailangan, na maitim sa iyong liwayway, dugo ko'y isabog at siyang ikinang ng kislap ng iyong maningning na ilaw. Ang aking adhika sa pool magkaisip ng kasalukuyang bata pang maliit, ay ang tanghaling ka at minsan ay masilip sa dagat silangan, hiyas na marikit. Natuyo ang luhang sa matay nunukal, taas na ang noot, walang kapuutan. Walang bakas kunot ng kapighatian, gabahit mang dungis niyang kahihiyan. Sa kabuhayan ko, ang laging gunita, maningas na aking minanasa-nasa, ay guminhawak ka ang hiyaw ng diwa, paghingang papanaw ngayong biglang-bigla. Ika'y guminhawa, laking kagandahang ako'y malugmok at ika'y matanghal. Hiningay malagot, mabuhay ka lamang, bangkay ko'y masilong sa iyong kalangitan. Kung sa libingan ko'y tumubong mamalas, sa malagong damo mahinhing bulaklak, sa mga labi mo'y mangyaring ilapat, sa kaluluwa ko halik ay igawad. At sa aking noo naway iparamdam sa lamig ng lupa ng aking libingan ang init ng iyong paghingang dalisay at simoy ng iyong pagkiliw na tunay. Bayaang ang buwan sa aking ititig, ang liwanag niyang lamlam at tahimik. Liwayway bayaang sa aking ihatid, magalaw na sinag at hanging agibis. Kung sakasakaling umabang humantong, sa krus ko'y dumapo kahit isang ibon. Doon ay bayaan, humuning hinahon at dalitin niya payapang panahon. Bayaang ang ningas ng sikat ng araw, ulay pasingawin noong kainitan, magbalik sa langit ng buong dalisay, kalakip ng aking pagdaing na hiyaw. Bayaang sino man sa katotong giliw ng isang maaga,
sa buhay pagkitil. Kung tungkol sa akin ay may manalangin, idalangin bayan, yaring pagkahimbing. Idalangin lahat yaong nangamatay, nangagtiis hirap na walang kapantay. Mga ina naming walang kapalaran na inihihibik ay kapighatian. Ang mga balot pinapangulila, ang mga bilanggong nagsisipagdusa. Dalanginin namin namang kanilang makita ang kalayaan mo ikagiginhawa. At kung ang madilim na gabing mapanglaw ay lumaganap na doon sa libingan, tanging mga patay ang nangaglalamay, huwag bagabakin ang katahimikan. Ang kanyang hiwagay, huwag gambalain. Kay palay, mariing doon ang taginting. Tunog ng gitara't salteryo'y magsaliw, ako bayan yaot, kita'y aawitin. Kung ang libingan ko'y limot na ng lahat, at wala ng krus at batong mabakas, bayaang linanggit ng taong masipag, lupay asarulin at kanyang ikala. Ang mga buto ko ay bago matunaw, mauwi sa wala at kusang maparam. Alabok ng iyong latag ay bayaang siya ang babalang do'y makipisan. Kung magkagayon ay aalintanahin na ako sa limot iyong ihabilin pagkat himpapawid at ang panganurin mga lansangan mo'y aking lilibutin. Matining na tunog ako sa dinig mo, ilaw, mga kulay, masamyong pabango. Ang ugong at awit, paghibig sa iyo, pag-asang dalisay ng pananalig ko. Bayang iniirog, sakit niyang hirap, katagalugan kong pinakaliliyag. Dinggin mo ang aking pagpapahimakas, diya'y iiwan ko sa iyo ang lahat. Ako'y patutubo sa walang busabos, walang umiinis at berdugong hayop. Pananalig do'y di nakasasalot, si bathala lamang do'y haring lubos. Paalam, magulang at mga kapatid, kapilas ng aking kaluluwa't dibdib, mga kaibigan, bata pang maliit, sa aking tahanan, di na masisilip. Pagpasalamatan at napahinga na rin. Paalam estrangherang kasuyukot aliw. Paalam sa inyo, mga ginigiliw. Mamatay ay siyang pagkagupiling. Ay, nakakaiyak naman yung tula ni Dr. Jose Rizal, ano? Translation ni Andres Bonifacio in Tagalog. So, isang pagpupugay sa ating bayani. Isang walang hanggang pasasalamat kay Dr. Jose Rizal sa araw na ito ng kanyang pagkakabaril sa Bagong Bayan sa kamay ng 7 Pilipino na inatasang bumaril sa kanya ng mga Kastila. Kami
na nagtatamasa ng laya na ibinigay ng iyong kinitil na buhay, ay buong pusong nagpapasalamat sa iyo. Dasal namin na doon sa iyong kinaroroonan ngayon, sa piling ng ating Ama, na may likha sa ating lahat, maligaya mo kaming tinatanaw. At marahil ay nangangarap ka pa rin para sa amin, para sa isang magandang bansa, para sa isang bansang pamumunuan ng mga tunay na mamumuno na nagmamahal ng tunay sa ating bansa. Sa bansang ipinakipaglaban mo at pinagbuwisan mo ng iyong buhay. Sa iyo, Dr. Jose Rizal, ang walang hanggang pasasalamat naming mga naiwan mo at nagtatamasa ng laya na ibinigay ng iyong kamatayan. Ito ang inyong Lola Amalia at nag-aanyaya sa inyo, patuloy ninyo akong sundan sa aking YouTube channel, Just Me, Amalia. Maligayang Paskong muli at manigong bagong taon sa ating lahat. Bye-bye! I love you all. Keep tuning in to my YouTube channel. Thank you. God bless you all.